And so andito kami ngayon sa isang beach resorts dito sa Ligao City, Albay. Yan. Tara, mag-enjoy tayo. Oo, ang laki. Ayan, tingnan natin. May mga isda ka makikita rito. Nakakatuwa naman. Ayan. Maghanap tayo ng fish. Umuulan, kaya ganito yung sumuulan siya. Ayan, may makikita ka dito mga isda. Nakakatuwa naman.